Kumarong sa sapot. Tingnan kung ganun kakatapang. Yun, sup sa inyo mga Aji. Yan, Happy New Year sa inyong lahat. Yung mga nanalo nga pala dun sa pag-giveaway natin sa Gagamba sa t-shirt, inform ko kayo this week kasi hindi ako kumuha ng Gagamba nung December sa nung New Year kasi may stock lang mga Aji. Kasi may in-order ako, swerte na lang dumating within 6 days. Kasi abiso nung pinapadalan mga Aji, minimum na daw yung pinakamaiksi na yung 1 week, 2 weeks daw abutin, kaya hindi mo na ako nagpadala. And yun, contact na natin yung kukunan natin mamaya. And yun, may gagawin pala ako ngayon, so pupunta tayo sa palengke. Yan, tara sa palengke sa amin. Siyan yung misis ko. Yan, so pansin nyo, nakasando-sando na tayo ngayon kasi medyo nagpapaganda din tayo ng katawan para dun sa couple vlogs. Yan, sa channel ni Mrs. Yan, channel namin dalawa. And, so yung channel ko pa rin is nandun pa din. Gambino pa rin. Tapos baka siguro magkano ako ng mga exotic pet. Kasi napapansin ko mga G, talagang parang doon tayo papunta. And so sa mga pagkagamba pa rin, nandun pa rin naman, hindi mawala yun. Yan, si Mrs. Yan. Tapos, ang gagawin ko pala ngayon, samahan ko muna sila. Bibili kami ng mga gamit sa bahay muna. Kailangan ng bata. And, pupunta akong palengke kasi may tarantula ako dito. Kukuha muna akong pakain nun. Tapos baka tingnan natin kung anong susubukan natin gawin mga Aji. Pero yun, samahan niyo ako. Yun, tara. Yun, what's up sa inyo mga Aji. Nakikita nyo naman setup natin yan. Meron tayo na ito. So hindi nakakaalam, ito pa yung bigay sa atin ni Prince TV dati, na napakabait. Ito LP, mamaya papakita ko sa inyo ang picture nyan. Ito naman Redmi. Pero tingin ko to Smithy to eh. Redmi lang to mga Aji. Yan, maliit lang yan. Tapos ito yung papalabang ko nung sa ahas ng dati. Wolf snake ba yun? Sabi nyo. Pero yun nga, natatakot din ako. Pero nakikita nyo naman to, meron tayong dito yung maliliit na superworm. Yan, maliliit pa lang. Yan, pakain natin dyan. Tapos may ilang gagamba ako dito. May tatatlo ata. Titignan natin kung anong gagawin natin dito. And update ko lang pala kayo mga Ajay doon sa napakalaking tipaklong natin. Nakikita nyo naman to, mag-rehouse tayo. Kaso, ang problema kanina, yung nagtitinda, ayaw kong tindahan ng kokopit at tinatamad daw siyang kunin. Kaya kung ano lang meron tayo, yun lang yung gagawin natin muna. So yan, nakikita nyo naman to. Yan to, may lalagyan. So hindi nakakaalam dati mga Aji, marami akong alagang tarantula dati. Yun talaga yung una kong inalagaan. Kaso nung yun nga, nabuntis si Mrs., nagkaanak, nagkababy kami, lahat ng tarantula ko pinamigay ko, pati yung mga alaga kong isda napamigay ko lahat kasi medyo yun, ayaw nung airmat natin. So yan, pinaano natin to. Bibigyan ko rin kayo, may mga laban siguro tayong papakita sa inyo, pero bago yan, pakita natin kung paano tayo magpakain nung yan, fire leg natin, fire leg. Tapos pakita pala natin yung tipaklong. Sandali, pakita natin. Tapos yan mga Adjo,
ng itlog yung tipaklong natin. Ito yung tipaklong. Tinanggal ko muna yung mga damo-damo ng itlog siya mga ka-G. Yan, mga ka-insektuhan dyan. Pero hindi ko alam kung mabubuhay ito. Napakadami ng itlog niya. Ayan o. Ganito pala mga itlog to. Akala mo tae lang ng ano mga ka-G. Silipin natin ha. Ng itlog yung tipaklong. Ayan siya. Yan. Tignan. Ito naman yung tipaklong. Mother tipaklong pala to. Nanay pala to. Tabi muna natin. Okay, gawin na natin yung kailangan natin gawin. Bigat ng lata. Gawin natin ay papakain tayo. Tapos subukan muna natin to. Pakainin. Dito, bago natin i-rehouse ko pala muna. Okay, sandali ha. Gawin natin mga hindi nakakain to pag ni-rehouse. So, bali gagawin ko na lang ngayon siguro pakainin ko to. Tapos set up ko yung bagong bahay nila. Yun, pakita natin sa inyo kung pag natapos na. Kasi gutom na rin to. Yun na lang muna. Siguro bukas ko na lang papakita ko sa inyo. Pero ang idea na ito, dato may cotton balls pa ako. Pero kahit tong tissue pwede naman. Lagyan mo ng konting tubig. Lagyan mo na ito. Unti lang para yung moist mga aji. Then yung kokopit dapat medyo moist lang ng unti yan. Pero depende kasi may mga tinatawag tayong babun. Yung mga may hilig mag sapot-sapot na aji. Whoever naman ng tarantula yun. Yun yung may hilig mag gawa ng bahay. Tapos madalang lumabas yun. Katulad ng mga babun natin, yung mga OBT. Yun, babun yun. Tapos, ano ba? Yun na lang. Marami-rami ito mga G. Titignan natin kung anong gagawin natin dyan. And yun, proceed siguro tayo. Pakain tayo ng red ni natin. Papalaban din ako ng mga gagamba. Itatlo ko dito. Tignan ko anong kalaban nila. And yun, game. Yun, ito mga G. Yun, usap-usap sa inyong lahat. Happy New Year. Bago ako mag-video ng kung ano-ano mga Aji, ito katulad ng sabi ko sa inyo kanina, subukan ko muna to, yung malalaking gagamba natin. Kasi umorder ako ngayon, yung nanalo ng pag-giveaway ko. So ito muna yung gagawin natin. Paglabanin ko siguro to. Ang kalaban na ito mga Aji, tignan natin kung kaya-kayanin yung superworm mga Aji. Kung bubuhatin yung superworm. Subukan natin. Kasi ayaw ko naman ipaglaban to sa paklong natin kasi masyadong malaki yun. And isang tadyak lang to mga Aji, baka pa rin pa kasama tong gagamba. So dito muna tayo, superworm muna tayo. Yung gumagapang to mga Aji. Buwan natin to kung gumagapang to mga Aji. Kaya nga, ang kakainin niya mga Aji, pumatong sa sapot to. Kaya natin kung mararamdaman ng gagamba, pumatong sa sapot. Kaya nga kung ganun kakatapang. Hindi niya sakmal mga Aji. Hindi niya sakmal yung superworm. Pero yung gagamba, matapang talaga. Yan napakatapang mga Aji. Subukan natin kung gagalawin niya. Grabe Grabe mga Aji Superworm sige, makagat ka dyan gagamba. Makatapang din ng gagamba mga Aji Pero din yan yung superworm Kagat agad. So pag ginayaan natin ito mga Aji, katis-katis agad yung superworm Hindi nang gagamba to katapang talaga. Pero yung last time kasi pinakain yung gagamba ko ng superworm mga Aji, nagmukhang matanda. Pero susubukan na natin mga Aji. So yan, kinain niya nga.
parang nababaliw yung gagamba. Ewan ko dahil sa lasa ng superworm or ewan ko mga G. Yun o. Kapal pa rin ng sapot mga G kahit matagal na yung gagamba. Sinaano natin ang honey to mga G, nalalagyan pa rin natin. So pagdating ng mga gagamba natin mga G, sa tayo maglalaban ulit ng magandang laban ng gagamba. So ngayon kung ano lang muna yung hawak natin, yun lang muna yung may upload natin. And maraming salamat sa mga nanalong pag-giveaway ko. Pagpasensyahan nyo muna ako kung hindi ko pa nabibigay yung panalo nyo, kasi gawa ng yung Pasko sa New Year mga G, may in-order ako noon, ang tagal bago dumating, 6 days. So hindi ko na binasa, baka sakali pa yung papag-giveaway ko sa inyo, kasi kinausap namin ako mismo. Sabi sa akin is 1 to 2 weeks. So yun, ito lang muna. Pagtiisan mo natin mga G. So yung pinag-upload natin ngayon, Yan, gagamba laban superworm. So tabi natin to.